so komplikadong usapan no legal dispute as a uh, criminologist ako nagbabalik ako po ang inyong lingkod code pulisya ko so welcome po kayo sa aking social media as, uh, dito sa atin uh, YouTube pulisya ko at sa ating uh, social media na FB triple red or pulisya ko dalawa okay at uh, pag-iisipan natin no behind the scenes or reality lang tayo, walang script. Kasi nga, ang tunay na buhay, wala namang script. So, paano nga ba tayo bilang isang mamamayan na walang pera? Paano ba tayo mananalo sa mga may pera pagdating sa kaso? So, ito ay napaka-technical na usapin at napakahirap na sagutin ang tanong na to. Kasi alam naman natin na sa Pilipinas tayo. So maraming magic na nangyayari o nangyayari. So suggestion ko lang bilang isang mamamayan na walang pera. So kung paano ka ma nanalo sa kaso kung wala kang pera no. Ito ano ko to? Na uh, suggestion ko lang kung gagawin for your idea lang no kung ang kalaban mo ay isang sabi na natin may pera so may konti lang talaga ang chance na manalo ka unang-una may mga tao yan may pera papalakad at pwede niyang utusan sino mang tao gustuhin niya para bayaran. So ngayon bilang isang walang may pera, so nakakalungkot, no. Siguro, kung maliit lang naman na kaso, no. Ito ang sinasabi ko lagi. Harapin so iwasan yung pagkatalo ka agad. So kasi ante ang bandang dulo niya, kung maliit lang naman na kaso, ay wala namang kulong sikapin mo lang na makuha yung natawag na privilege ng provision. So, ang provision ay kailangan makuha mo yung six years below na penalty or imprisonment. So, that's it. Paano? So, dito muna tayo sa chance. Huwag muna natin isipin yung provision kasi last huling alas yan kapag makukulong na pagtalo na talaga isang akusado or isang suspect or respondent. Siyempre, mag-attend ng hearing. Mag-attend lang hanggang sa matapos. During hearing kasi, maraming pwedeng mangyari dyan. Marami. Nandiyan na yan nung pagsawa ng malay mo sa kalagitnaan ng hearing. Atake sa puso yung komplainan. Oh, diba? Ay, di panalo ka na. O mangyari naman na kung ka mga kapitalista yan, mga negosyante, mm, mawala yung kanilang mga witness. Kasi nagsialisan na or hindi natin alam, biglang nawala yung witness. So ngayon, alam naman natin na kapag dating sa kaso, yung witness ay may ginagaw, mahalagang ginagampanan. Kung mawala yon ay di meron ng chance na manalo. Meron ng chance na madismiss yung kaso, panalo. Diba, yan lang yung mga isa sa mga halimbawa ng kapag wala kang pera, no? Pangalawa, kung nagmamadali ka naman, yun. Uh, Makipag-bargaining, kunin yung sintensyang mababa, na pinakamababa na pwedeng ibigay ng korte, para hindi makulong, Uh, mag-apply ng provision. Yun, at least pansamantala, nagkakaso ka nga, hindi ka nakulong, nagkaroon ka nga lang ng record, pero hindi ka na namuhay sa kulungan. So, alam naman natin na hindi madali ang buhay sa kulungan, no? Actually, yun sa pinan... Nang nag-aaral ako, no? yung kulungan, ang purpose talaga niyan ay rehabil rehabilitation. Pero in reality, hindi siya rehabilitation eh. Parang palalasya. siya. Pag nakulong ang isang tao, ay lumalala ang problema niya. Instead, na isa lang ang problema niya, nagiging sampo. ng una na dyan, kapag ex-convict ka, eh, may discrimination. Eh, hindi ka tatanggapin sa mga maraming kumpanya na magkaroon ka ng record. O unless na lang, ang ha-applyan mong kumpanya ay kailangan nila na may criminal record ka. Sino-sino ba yon? Kailangan ang requirements, eh, mahihinang kaso mo ay ganito. Kailangan apat ang nadi mo. Sumadalang naman yung ganong ano, At gahanap na employer. Usually, ay yung maganda ang record. Pero the more chance pa rin na maging mabuhay ng diwasay kahit may kaso ka ng maliit. Nga lang, so diskarte. So that's it. Medyo nawawala tayo sa YouTube, no? Kasi nga, hindi pa tayo makafocus. At kung kailangan nyo ng sana masuportahan nyo yung ating triple red account sa FB. At dinedevelop ko yon At siyempre, para magkaroon ng kabadi na income. So, kasi si YouTube, eh, hindi masyado malaki ang ano natin dito, ng income, revenue. Pero at least, meron naman, at least, pambayad ng internet. Through your help, siguro, so vice versa, ay, medyo lalaki na rin tayo. So, yan po. wag natin, paano, uulitin ko sa mga na humihingi ng asista, kung hindi man po agad-agad, kasi nga, medyo ah uh, hectic yung schedule natin ngayon. Oras, sa so mag-PM lang kayo, get your appointment. Siguro, priority natin, yung mga naka-join membership, syempre. So, maliit na bagay yan. So, maraming salamat pala sa mga patuloy na naka-members, naka-join sa ating channel. No? Saludo po ako sa inyo. na uh, sa katulad kong maliit na content creator, ay Patuloy ka yung naka join hindi nyo kinakancel. Yung iba, nag-cancel na. Yung iba naman, bago. So, sa so mga hindi nakakaintindi, so, yun, dapat maintindihan nyo na yung <laughs> sapat lang po pambayad sa internet yung revenue natin sa ngayon. So, through your support, ang suportahan nyo po yung maliliit na content creator na katulad ko. At dito naman talaga ay kapag kayo nagtanong ay 100% maa-address yung tanong nyo. Unlike, subukan nyo doon sa malalaki. Kung, ako yun, kayo na ang mag ano, Kayo na ang maghusga. Hindi na. Hindi ko siya nasasisiraan na. Ah. Kasi did you imagine kung mayroong <laughs> uh, comments yan na 1,000 to 1 million? Do you think kahit gaano kay importante yung uh, tanong mo eh makikita ba yan unang-una -una natatabunan na yan eh pangatlo I think dina na sigurado ako so saludo ako sa inyong lahat sa mga nakajoint maraming salamat thank you for watching